May fish tabi na yung sasakyan mo. Pero naman natang ibang naman. Kaya yan, kaya yan. Ano praying or what? I'm telling I'm going down. Better to walk than Guys, naligaw po yung isang sasakyan. So we have to wait for them. Dito tayo mag-stop. Pero GPS naman yun. While waiting, may pictorial pong nagaganap with the Miss Camera Woman and our model. Yan siya. Yeah. We're in the middle of the... Hindi ko rin alam. Sumunod. Andito na po sila! Mga dada! Ay, salamat! Welcome! Welcome! Papatuloy na biyahe. This is the trip to the edge of the world. Ang mainit. Sa video pa. Nakikita naman. May fish tabi na yung sasakyan mo. Pero naman natang ibang naman. Kaya yan, kaya yan. So, makakapit na kayo. So, atamakan. Na... Atamakan. Are you praying or what? I'm telling I'm going down. Better to walk than If you don't enjoy this one, so why you are coming? This one is nice. Sounds good. Indeed. Whoa! Oh, survival. Hindi naman siguro natapos. Wala akong makapos. Dito na kami. Huwag ka maniwala dyan hanggang Mo nga, kuya. horror stories. Ayoko eh, baka tawanan niyo ako eh. Hindi nga. Totoo, kasi nga, promise to. Hindi ako bibiro. Oy, nawala na yung puso. Oh, May guro na Saglit lang. Sa'yo, Mau. Iluto ko na dito, bakla. Smile kayong dalawa. luto-luto, ang dami na ganun. Nice. Ang dami na luto. Nice.
po yung vlogger namin. Busy-busy ka kaano. Init ng tubig. Madam Vlogger, say hi to your channel. Channel!